Oh man, magandang umaga mga kadiskarte. Nagbabalik na naman tayo sa panibagong video natin. Nagbabalik tayo sa channel nating Diskarting Ilocano. Ang panibagong video natin ngayon mga kadiskarte o adventure natin, kukuha tayo ng mga bebeng napisa dun mga kadiskarte sa mga alaga natin na pato. Syempre matik yun mga kadiskarte. Yung main na alaga natin yung pato. Ito naman ito yung nabili nating 2,000 baboy. Malaki na siya ngayon. Noon sinupot lang namin yan. Kuhanin natin yung napisang bebe natin mga kadiskarte. Simple lang manguha ng mga napisang bebe. Ganito lang mga kadiskarte. Kumuha kayo ng timba, pero dapat hindi basa. Tanggalin natin yung tubig at kunin natin yung napisa. Ang kumuha ng napisang itlog ay napisang itlog mga kadiskarte. Dapat tignan po natin kung hindi pa sila basa. Yung bang ganyan mga kadiskarte. Kita nyo yan? Hindi na sila basa mga kadiskarte. Alam mo yung basa? Ang may tuturo ko bago nyo kunin tong mga napisang baby natin, dapat hindi po sila basa mga kadiskarte. Yung bang yung ganyan na sila ay tuyo na sila at medyo malakas na sila. Kaya kunin na natin mga kadiskarte. Malakas na tong mga to. Ganto. Ganto, hindi na sila tignan nyo. Hindi na sila hindi na sila basa. Pwedeng kunin na to mga kadiskarte. Malalakas na to. 2, 4. Tapos bilangin natin 6, 8, 10, 12 na mga kadiskarte. 14 pieces tong mga nakuha nating bebe mga kadiskarte. Meron na naman tayong 14 pieces at yan yung mga nangingitlog na alaga natin. Tapos ang diskarte, kapag kinuha nyo na tong kanya mga kadiskarte, tanggalin natin tong mga shell nya. Tanggalin natin lang itong shell mga kadiskarte. Labas natin. Tapos yung mga naiwan mga bugok na yan mga kadiskarte. Alam mo yung bugok, hindi na yan pipisa. Tapos itong mga to itapon natin sa malayo. Kukunin ko mamaya yan mga kadiskarte at ipakain. Lulutuin ko, ipapakain ko sa mga aso. Ganito lang mga kadiskarte ang kumuha ng mga bebe natin. Dapat bago natin sila kunin yung malalakas na sila. Mga ganto, mga tuyo na kasi kung kukunin mong basa to, hindi niya pa kaya kumain. Kaya dapat ganto. Tips pala mga kadiskarte kung paano kumuha ng pato, ay yung mga kapisang pato natin. Kung paano ang diskarte, kung pwede mo malalaman mo kung pwede mo na sila kunin. Ang diskarte lang dito mga kadiskarte, kapag kinuha natin tong pato, kailangan po nating walang basa sa kanila. Yung bang malalakas na sila lahat at walang basa. Ang sinasabi kong basa, yung kakapisa. Kung kakapisa kasi ang pato, basang basa to, wag mo na muna kunin kung ganon. Hayaan mo na munang matuyo sila ng ganto, yung kaya na nila tumayo. Tapos ang pag-alaga naman nito mga kadiskarte, paglagay sa kulungan, kung meron na kayong mga naunang ganto, mas malaki medyo dito, ilagay mo na lang to kahit hindi mo na kunin tong mama nila. Yan yung mama nila mga kadiskarte.
Kahit hindi mo na sila kunin kasi meron naman na malalaki na magga-guide sa kanila para kumain. Sila na yung magga-guide para kumain yung mga yun, mga kadiskarte. Itong mga bago natin. Pero kung wala pa kayo nauna na ganito, pwede naman kunin yung mama nila para siya yung mag-guide na kumain tong mga maliliit at magpainit sa kanila. Ganun lang yon. Tapos ito naman yung maliit na baboy natin. Tignan nyo, napaka cute. December lang yan eh, madami-daming karne yan mga kadiskarte. Tapos kumustahin naman natin itong mga alaga natin pato. Yan sila. 2 weeks na lang siguro pwede na natin silang i-dispose. Madami-dami din yan mga kadiskarte. At ito naman yung mga susunod nating ibebenta. Ito yung mga sibaw. Maliliit pang mga yan mga kadiskarte. At syempre madami-dami pa tayong pato. Meron pa dito. Ito naman yung mga sibong nating alaga. Ang lalaki na nila no mga kadiskarte. Pwede na natin sila i-transfer dito. I-transfer dito sa walang karga. At syempre mga kadiskarte, hindi lang naman yan yung pato natin at meron pa dito. Ito naman yung sibawng natin mga kadiskarte. Sibawng. Ano nga ba ang sibawng? Paano nga ba tumingin ng sibawng mga kadiskarte? Ito lamang po ay diskarte ng Ilocano. Ang tumingin ng sibawng mga kadiskarte, tignan nyo yung balahibo nila. Ang balahibo nila eh medyo hindi pa kompleto. Yung bang parang ganto pa lang. Sibong pa lang nukan mga kadiskarte. Kung medyo ganto pa lang yung balahibo nila. At syempre mga bata pa, ganun yung mga sibong. At ito mga itong nakuha natin, 14 pieces to mga kadiskarte. Isama na lang natin to dito sa mga naunang napisa mga kadiskarte. Pero ibang nanay yan mga kadiskarte. Isama na lang natin ganyan. Oh. Ganyan lang mga kadiskarte. Ilagay lang natin ganyan yung mga yan. Tapos ang pinapakain lang dito mga kadiskarte eh buy one na feeds. Buy one na feeds itong pinapakain namin. Tapos hindi ko na, sabi ko nga, hindi ko na kinuha yung yung mama nila kasi meron naman na tayong mga maggagait na nauna. Sila na yung magpapainit sa kanila at sila na din magtuturo na kumain, mag-guide sa kanila. Ganyan lang yung mga kadiskarte. Discarding Ilocano po. At syempre kumustahin din naman natin itong mga pabo natin. Dito sila dito sila nagtatambay itong mga pabo natin. Tignan nyo, napakadami din nila mga kadiskarte. Hanggang dun. Ang samik-samik na dito mga kadiskarte. Alam nyo ba yung masamik? Baka bahayan na ng mga akon dito. Yung mga ahas, ganoon. Pero hindi naman siguro. Kasi malinis naman. Ay, syempre mga kadiskarte, ito yung mga pabo natin. Kung gusto nyo matuto sa pag-alaga ng pabo, panoorin nyo lang yung last video natin na tungkol sa pabo. Ang sinasabi ko mga kadiskarte, according sa experience namin. Kaya gawin mo lang ang sinasabi ko, talagang matututo ka mga kadiskarte. At ganun din sa pato. Kung gusto mo magkaroon ng ganyang kadaming pato mga kadiskarte, ang gusto ko lang sabihin sa'yo, dapat may time ka sa kanila. Yung bang may time ka na magpakain sa kanila kasi ang mga pato talagang ang tubig yun yung kinakabuhay nila. Dapat yung painuman nila ng tubig talagang ganyan yan ay mga kadiskarte. Lagi mong linalagyan. Kasi once na naubusan yan ng tubig, madedehydrate tong mga pato natin.
Kaya dapat lagi silang may tubig kasi yan yung gustong gusto nila. Umiinom ng tubig kaya mas malakas sila lumaki. Ito naman tong mga sebong natin at ito naman yung mga pangbenta mga kadiskarte. Actually mga kadiskarte 180 pesos na ang isang kilo yung tumatakbong presyo ng pato. Pero kami nasa 150 lang. 150 lang kami mga kadiskarte para mas mabilis maubos. Kasi kumikita naman kami dun sa 150 per kilo. Kaya sapat na yun sa amin. Pero di lang natin alam kung medyo magmahal ang feeds kailangan po natin magdagdag. Kasi ang presyo naman talaga ay 180 pesos. At syempre ito yung mga alaga nating pabo. Pumunta na sila dito. Meron akong ituturong diskarte sa inyo sa pag-aalaga ng pabo. At ito yung yung balangig. Kinuha namin to sa sakahan. Kaya tadtarin lang natin ganito. Yung kaya nilang lunukin ay parang feeds. Ito yung diskarte para makatipid ka sa pagpapakain. Tadtarin mo lang ng ganito. Pakain mo sa mga pabo mo. Turuan mo silang kumain ng ganito para makatipid ka. Yung parang merienda nila kasi mahirap din naman kung puro feeds kasi talagang mapapagastos ka kung ganun. Tignan mo mga kadiskarte, kakainin nila yan. Edi kinain na nila mga kadiskarte. Yung mga yan kinuha namin dun sa sakahan yan. Mga nagtutubo doon. Ginagapas namin tapos pinapakain namin sa kanila para mabusog sila at makatipid din. At syempre mas masarap ang isang hayop kung kumakain sila ng mga halaman, mga ganon, mga dahon-dahon ganon. Masarap nukan ganon. Kaya pakainin din natin ng ganon para makatipid tayo at mabusog pa sila at tumaba pa sila. Hola, Somi. So yan, magtatapos ng ating programa. Basta ganun lang po ang mag-alaga ng I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the sky.